mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. Okay? So, patuloy po tayo. Calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. O, kung may tanong, ito yung aking text hotline, i-text lang edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939 9040717 0939 9040717. Of course, dyan sa area ng Camarines Norte, sa mga taga-Labo, yung mga malalapit po dyan sa Labo, magkakaroon kayo ng free health consultation comes August 10. Opo, Saturday po yan, August 10. 9 a.m. to 12 noon. Yan sa CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. At magkakaroon din po ng events dyan sa Kasiguran. It's Health Symposium that will be August 10. Opo, dyan sa isang school. Pakitanong na lang kung saan dyan ay yung magiging venue nyo mismo sa Kasiguran. Oo, since tayo ay mapapakinggan din sa Tacloban and Catbalogan, invite ko yung mga listeners, please attend the Health Symposium na nakaschedule dyan sa area ng Tacloban. Kailan yon? August 16, 9 a.m., Juanito's Kitchen and Cafe. Juanito's Kitchen and Cafe. Dyan yan sa Tacloban, Samar. And the following day, magkakaroon po ng Health Symposium din diyan sa Catbalogan at ang venue natin diyan ay Cafe Pedro. Oo, sa McKinley Street, corner Calleja, tama ba? Oo. Poblacion 1, Salog, Catbalogan City. Siyempre, diyan sa Daet Camarines Norte, magkakaroon po ng Health Symposium. Kailan yan? August 17, 9 a.m. Ducel's Garden. At Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. And syempre, the following day, andyan naman kami sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte, 9 a.m. din po yan. Now, take advantage yan. Mga taga-Labo, yung mga malalapit dyan, take advantage, maka-attend kayo ng gagawin na Health Symposium. Bakit maganda maka-attend ng Health Symposium? Kasi dito po tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Yan. Knowledge is power. With our products, so hindi nyo alam to, sayang yung opportunity na kayo ay matulad sa amin na hindi na po basta-basta nagkakasakit at wala na rin yung mga synthetic na drugs, wala na rin yan sa buhay namin. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Pero yan, may inahanap po tayo dito. Ito, isa muna ang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating product. Kaya ito madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Yan, pakinggan po muna natin kwento ng kagalingan, paano sila natulungan. Good morning. Andito ako ngayon sa Cloud9 in Antipolo City because we are conducting business building seminars sa mga leaders dito. I-take advantage ko tong mga leaders na to. Ano ba ang experience nila sa paggamit ng ating HCI products? Sir, good morning. Ano lang yung iyong pangalan, address,
At ano ba yung mga magandang nagawa sa iyo, sa inyong family ng produkto ni Health Code International? Ako po si Danilo Ricafrente, actually po talagang ang probinsya ko at ang nilakihan ko, doon ako pinanganak sa Marinduque. Ngayon, kaya po ako napunta sa Health Code International dahil yung pong misis ko nagkaroon ng bukol sa matres. So, masyado po akong negatibo sa mga natural na yan, o sa mga herbal. So, ang sabi ko, ang doktor ay makapalang libro, tapos yung mga herbal ay konti lang, pero mali po pala, no? Kasi kahit po sa noon na hindi ko kagad sinubukan yung product, minalas, inabot ng stage 4 yung misis ko ng cancer doon sa kanya, naging cancer na doon sa kanyang matres, mayuma at nauwi sa cancer. Ngayon, ang sabi ng mga doktor, hindi na raw pwedeng operahin dahil stage 4 na, madali siyang mamamatay. Ngayon, yun nga po mga kasabay niya na inopera, at kinemo ay 3 months hanggang 6 months, wala na sila, namatay na. Ngayon, natakot na ako. Biglang dumating yung kumpare ko at binigyan kami ng isang maliit na bote. So sabi ko, wala namang mawawala, di subukan mo. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi, na uminom ng CMD, yung maliit lang ang pinag-umpisa namin dahil bigay lang. Alam mo kasi nung kumpare ko na masyado akong negatibo sa mga ganito, ay hindi ko gagamitin, lalo na kung pabibilhin niya ako. Alam na alam niyo, hindi po ako bimili, kundi binigay lang. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi, inaya kami nung aming kumpare na nagbigay ng CMD sa Health Code International sa Strata 100, 5th floor. So kala ko kung anong gagawin namin, yung pala magsiseminar lang at iko-correct lang ng tamang paggamit yung CMD. Ngayon, doon pa lang po sa pagpunta namin doon sa sorry. Doon sa Health Code International, nagulat ako dahil yung misis ko, nakakalakad na siya ng maganda kasi kinakateter na lang po yun, ano? At madilaw na siya, hindi lang siya maputla, kundi madilaw na talaga. So, yun, doon ko na napansin na okay na siya, gumaganda na yung pakiramdam. Tapos ay, sa totoo po, may proseso na, umabot na ng, dahil cancer na siya umabot ng 1.5 months. So, nakaubos ng Minigadose ko. Nakaubos po siya ng 2 boteng 60 ml. Doon po niya nailabas yung kanyang napakaitim na dugo na mabaho. At na-i-plus na rin sa CR namin, ay mabaho pa rin. So sabi ko, kung hindi siguro nailabas, ayun ay kakamatay ng misis ko. So ako po ay nag-iikot na rin at ang sabi ko kasi, basta gumaling na yung misis ko, talaga ipapamagi ko yung product. At siyempre, sabi nung lolo ko, lumaki ako sa lola at lolo, huwag kayong mga ngako na hindi nyo gagawin. So ito po, kung saan ako nakarating, sa Davao, sa mga DBS na ganito, at naging isa na rin po akong reflexology, at lahat po ng aking mga stroke, kahit po yung pumutok yung kanilang ugat sa utak, ay talaga pong natutulungan po ng product. At hindi po ako pumapayag sa lahat ng aking mga nagiging pasyente na hindi po sila gagamit ng mga product ng Health Code, kasi yung naabot ng kamay ko natutulungan talaga at mararamdaman mo pag pindot ko pa lang. Pero pag kaya na pinindot ko yung mga spasms, yung mga laking hindi maitaas ang kamay, hindi sila makalakad, hila-hila yung paa nila. So talaga pong madaling nakaka-recover. At ang sabi pa nga ng iba, na-stroke ka ba? Sabi ng mga kakilala. Sabi ko, kita naman siguro ninyo. Sabi ko, kami nga nagbuhat niyan at talagang para siyang gulay. Sabi, ang galing mo naman. Sabi ko, hindi ako magaling. Marunong lang ako at may product akong maganda. Okay sir, sa nangyari sa misis mo, that was anong year po yun nangyari yun sa misis? Masyadong matandaan, pero kung di ako nagkakamali, mga magti-10 years na yun, siya ay stage 4. Cancer survival na sa ngayon, kaya sinasabing cancer survival. So okay na siya at nakakabalik na siya rin sa mga dati niyang gawain. Sir, sa family niyo po, aside sa misis mo, meron pa bang ibang natulungan sa family niyo? Marami po. Yung anak mo? Yung anak ko, Nina Ricafrente, so siya ay magto-24 years old na ngayon, 1.5 years old. Siya ay naduling dahil sa sobrang taas ng lagnat. Yung isang kasi naming anak, tinakbo din namin sa ospital dahil nagsabay-sabay yung taas ng lagnat nila. So naiwan yung isang anak ko sa sininya. So pagbalik namin sa kasamang palad, naduling na. Sabi nga nung isang doktor, buti raw at hindi siya nabulag kasi nakakabulag pala talaga yung mataas sa lagnat. So yun ang nangyari nung siya mag-high school na.
ay yun nga ang nirereklamo kasi binubuli nga siya sa school, ayaw na niya pumasok. Pero nung pinagamit ko ng CMD tapos pinupunasan doon sa palibot ng mata, nagulat na lang kami na yung mata niya ay hindi na duling. Nag-okay na. Nag-okay na. Kasi ganito paliwanag gano'n, no? Baka sabihin naman yung hyping o lukuhan. So yung ating CMD ay ionic siya. Pag pinunas mo doon sa mga muscle, ang mata natin kasi may muscle, di ba? Kaya kaya mo siyang ipatasin, pababain, paikot-ikutin. Ngayon yung muscle na yun, naapektuhan nung tumaas ang lagnat niya. So dahil ionic yung product natin, pinunas mo pa lang na napupunaan yung kakulangan ng katulad ng potassium. Ano ba ang trabaho ng potassium? Di ba? Siyang gatong ng lahat ng ating mga muscle. Kaya yung ating puso ay nakakabomba dahil siya ay may gatong na potassium. Pero pag kayo nagkulang ng potassium, anong nangyayari? Bumabagsak at dinadala sa ospital. Nilalagyan ng potassium. Sir, napakaganda ng iyong pagsishare. Pero sa'yo personally ba, gumagamit ka ng product natin? Oo naman. Kasi ang trabaho kong reflexology o physical therapist ay napakapagod. Talagang pag meron akong hinawakan na tao na 3 stroke na parang gulay, parang gulay na rin ako pagdating ng hapon. Pero pag ako uminom ng CMD, naibalik ko naman yung aking lakas dahil na sabi nga ni Dr. Linus Folin, kaya tayo nagkakasakit sa kakulangan ng minerals, no? So pag binalik mo yung mga minerals na ginamit mo sa buong maghapon, so makukuri ka. Pati yung pagtulog mo, napakasarap. So lahat ng mga masakit na katawan mo, yung mga muscle mo na talagang napagod. So binabanyos-banyosan ko lang, tapos kakain ako, iinom ako, lalo na yung ating Supreme Juice, napakaganda ng Supreme Juice kasi vitamin C siya. Maraming function ng vitamin C sa ating katawan. So, at saka yung ating CVF na muscle builder, siya na napakagaling doon sa mga na-stroke o huwag na kayo mag-intay na ma-stroke. Kasi pag kayo na-stroke, naku po, napakahirap. Kahit mahal na mahal kayo ng pamilya nyo, iiwan at maghahanap buhay, yung mga anak ninyo, minsan, merong mga anak tayo na nakakaawa tayo dahil hindi kayo mapapansin, hindi kayo masilip sa kwarto, mga mamaho kayo. Maraming akong nakikita mga pasyente na talaga naman ako, sabi ko, wag naman sana mangyari sa akin to kasi lumulutang sa ihi, sa dumi, tapos tabi sa kumakain ako, grabe po talaga. So, mas maganda po para sa akin, advice ko sa inyo, huwag po kayo magtiis sa maintenance. Kasi ibig sabihin ng maintenance, i-maintain lang kayo habang buhay kayo pero walang kasiguraduhin po na hindi kayo may stroke. Pero pagka po meron kayo CMD, sa totoo lang, kahit 300 pa ang blood pressure ninyo, basta meron po kayong CMD, sigurado po hindi kayo matutuluyan, atakihin kayo. Pero talagang ibabalik niya yung electrical impulse sa inyong katawan. Kasi ang katawan natin, pag wala na tayong electric, mamamatay na tayo o patay na tayo. Pero pag inom pa lang ng CMD, punas, banyos doon sa inaatake, kung inaatake sa kanan. So madali lang po kayo maibsan at sasabihin ng doktor, buhay ka pa kahit mag 300 mahigit pa ang dugo ninyo. So yun po ang masasabi ko sa inyo at subukan lang po ninyo product. So yun lang ang advice ko sa inyo, huwag kayong maniwala sa sinasabi ko. Subukan ninyo yung product at hindi kayo magsisisi. Magtataka kayo, basta sabihin nyo magic. Pero lahat po yan ay may scientific base kung pag-aaralan po ninyo. Madali naman po mag-aral tungkol sa mga minerals. Okay, napakagaling na pagsishare. Kunin ko ulit, sir, ang iyong pangalan. So yun po, ako po si Danilo Ricafrente, isa tong independent distributor ng ating mga produkto ng Health Code International. So, yun po sa Bicol, meron po akong kapatid dyan sa Legazpi, sa may, Ayan, ang napakinggan natin, Mr. Danilo Ricafrente. Diba, dati piloso po sila kasi iniisip nila, hindi nga napagaling ng doktor, yung kanyang asawa, ano naman yung CMD. Pero talaga, God is really amazing. Oo. Still maniwala tayo, still the greatest healer. Siyempre, ang ating God, ang ating Panginoon. Kung hindi ka pa naman kukunin ni Lord, gagamit siya ng mga bagay-bagay para tulungan tayo. Sabi ni Ma'am Odeline Dado, "Hi Ma'am, I have been a CMD user for some time and it really helped uplift my well-being. Dati singawin po ako, now no more. In 57, now no more. I'm 57 years old." Tapos yung kanya daw na 91-year-old na auntie na hindi makalakad for days kasi natrangkaso. Pinainom lang niya ng CMD.
Yan, unti-unti na nakakalakad na. Dagdagan mo, ma'am. Oo, sa mga ganyan na edad, katulad ko ng mga senior citizen, CMD at CBF po. That's really a perfect combination. At maganda rin na nagdi-detox po tayo. Tanggalin yung mga toxins sa ating katawan, mas lumalakas tayo at gumaganda po yung ating mga kalusugan. Hello kay Ma'am Nancy Pilayo dyan sa Santiago City. Yan. So, sa mga listeners, ulitin ko lang yung announcement natin. Ang bilis ng oras, ano? Ang bilis talaga, ang bilis. Mga taga Labo at yung mga malalapit dyan, free health consultation nakaschedule ng August 10, 9 a.m. to 12 noon si MD Center in Labo beside Lisas Hospital. Pero sa mga taga Daet, yung mga malalapit dyan, pag nagpunta kayo sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo. Pakidala po ang inyong mga kung may mga latest laboratory result. Kung wala man, di okay lang. Basta pumunta lang po kayo. Free health consultation. But please attend our health symposium na gagawin dyan, August 17, 9 a.m., Ducel's Garden. August 18, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Yan. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD retail price with, meron na kayong, kasi tayo ng 20th year anniversary, may door gift po tayo sa lahat ng mga mag-attend. And of course, pwede kayo mag-avail ng 3+1 promo, only available sa mga attendees. And of course, may freelance na syempre. Hello kay Ma'am Mayat Adina, kay Sir RGW and Ma'am Michelle Biescas. Okay? So, yan po ang mga announcement muna natin. Ulitin ko lang sa area ng Tacloban. Tacloban na magkakaroon kayo ng Health Symposium. August 16, 9 a.m. Juanito's Kitchen and Cafe. Makipag-coordinate lang kayo dyan sa CMD Center in Tacloban. And syempre, dyan sa Catbalogan, doon naman sa Cafe Pedro sa Makili Street Corner, Calleja, Poblacion 1, Salog, Catbalogan City. Para sa pangangailangan nyo ng product, syempre, sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban naman, sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. So, ulitin ko lang kung may mga tanong, ito yung aking text hotline. Text lang po idahil karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717. If ever na may mga listeners tayo, hindi na regular kayo magdumi, meron tayong pang-detox, CR Juice. Mas effective yung mga nutrisyon na nakukuha natin sa mga pagkain kung malinis ang ating mga colon. And of course, for those people na mahilig makape, katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, palitan nyo na ng HCI coffee. It's an alkaline coffee. So, dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Ducel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majal's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela,
in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Ma'am Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang si MD Santo at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Dorcho Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur, Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur, sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si Amdistaki Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, sa New Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Britison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stockist Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Santo at Unit 4 Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At Top DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay. Kagawad Army Battalions, Salvacion, Malilipot, Alba. Sa 2nd District of Albay, siyempre yung aking center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket,
Atap Denver's Computer Shop, Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo, Sadas Cable Store, Purok 2 Itbama nito, Toy Dahak, Purok 3 Itbama nito, sa Lourdes Busque, Purok 2 Bugtong, Rapo-Rapo. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Ligaspi. Lisa Longasa, Troy J. Drugstore, Bangkirohan, Ligaspi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Ligaspi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Stocky Center, 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, sa Calyos Bakery in front, Barangay Hall ng Homapon, Legazpi. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoy Poy, Kamalig, Albay. Sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ma'am Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMD office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi, at may CMD office tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, care of office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. So, yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. So, syempre, hindi lang good health ang sinishare natin. Kasama po ang kabuhayan. Hello kay Ma'am Michelle Biescas. We need retailers, we need distributors, opo, business partners. Marami po nag-join sa amin dito dahil may mga sakit kami. Nang na-prove namin na maganda talaga yung produkto at very effective, ginawa namin yung negosyo. Nag-share kami sa mga taong nangangailangan ng ating product. Alam nyo ba, doon tayo binless ni Lord. At still, napakalawak ng market. So, for people na naghahangad na sana madagdagan ng kita, sana po ay magkaroon ng magandang negosyo, join our group. O pwede yan, pwede naman sa maliit na puhunan, pwede sa malaking puhunan. It's up to you. Good business, good health, o gusto nyo financial freedom, free travels, local and international, at yung magkaroon tayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Tulungan tayo. Kasi ang HCI Biz is a business with a heart. We need to help people. Tulungan natin ma-restore yung kanilang mga health, makagraduate sa maintenance, o yung mga due for operation, masave natin sa operasyon, at syempre, yung mga gustong gawin ng negosyo, gumanda po ang takbo ng inyong kabuhayan. Katulad ng napakaraming taong nagtiwala sa negosyo ni Health Code International. 20 years na po tayo. Okay? Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol magpadala ng inyong message. O pwede rin sa aking personal Facebook, Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.